Tara, sa pailaw ng San Carlos City, Pangasinan. Paskong Pasko na talaga. Ang dami ditong pailaw. Maging sa gitna ng daan, ay punong-puno ng pailaw. Flex ko lang din ang aming munisipyo na talaga namang sobrang ganda ng disenyo at makulay. Dito naman tayo sa plaza guys. Welcome sa San Carlos City, Pangasinan. Sakto lang din yung dating namin dito. Paggabi pa lang. At syempre, tinama ko na rin yung sarili ko dito para naman hindi boses lagi. Isa rin sa inaabangan dito ay ang Dancing Fountain na bago sa San Carlos City. Sobrang dami rin ng nabivideo dito. Isa sa pinakamagandang atraksyon dito ay yung higanting Christmas tree na punong-puno ng pailaw na talaga namang dinarayo maging sa mga kalapit bayan. Nakita ko rin pala ang estatwa ng ating pambansang bayani, si Dr. Jose Rizal. Akala ko tuloy nasa luneta ako. Flex ko rin pala si ate na todo post din sa pagpapapicture. Ganda yarn. Syempre, nakigaya na rin tayo guys. Tamang emote lang ako dito. Pero charot lang, okay? I-try na rin natin mag-montage kung bagay. Tamang papogi lang tayo. Sabay tayo. At sabayan ng sayaw na parang lumalangoy. Dito naman tayo sa gitna guys. Daming klase ng pailaw dito. Pero may hinahanap ako isang pailaw, yung magpapasaya ng puso ko. Char lang! At syempre, meron din ditong mini stage na pwede kang umupo sa gitna at magpa-picture. Parang sila ate. O diba? Tamang ayos lang ng anggulo para hindi magulo sa picture. Meron din ditong mga reindeer guys na humihila sa sasakyan ni Santa Claus. Malaki ding ilaw. Meron din palang reindeer dito sa kabila. Flex ko lang din pala si kuya na nagbebenta ng mga lobo. Sana maubos yan para makabenta ka. Meron din pala silang Christmas village dito na talaga namang pampamilya. Napakaganda guys dito. Sana makapasyal din kayo tulad ko. Lalo na sa mga bata na pinayagan na ring lumabas dahil mababa na rin ang kaso ng COVID-19 sa Pangasinan. Tamang patugtog lang din sila ng Christmas song dito guys. Kulang na lang ay umulan ng snow. May mga magtotropa rin dito. Pagkatapos ng klase ay masyal din. Tamang selfie lang din sila. Shoutout guys. Sana mapanood nyo tong video. Meron din pala ditong ala candy house na patok pagpapapicturean ng mga bata na pang Instagram ang dating. Meron din pala ditong malaking box ng gift. Ano kaya laman yan? Dalawang higanting teddy bear. Ang gaganda rin pala dito ng mga maliit na Christmas tree. At syempre, flex ko lang din ang aking pamangkin na sinamahan ako para mamasyal dito. Tamang selfie video naman tayo dito guys sa Mala Tunnel na punong-puno ng pailaw. Hello guys! Meron din palang mga nagbebenta dito guys ng iba't ibang klaseng laruan. Mga lobo, pailaw at iba pa. Sana makabenta kayo guys. Lalo na't magpapasko na. Syempre hindi mawawalang playground ng mga bata dito. Flex ko din pala ang Liberty ng San Carlos City. Akala nyo sa New York lang yun no? Dito ko natatapusin ang aking video. Maraming salamat ulit sa inyong panonood guys. Bye bye!